Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Lwalatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay lwalatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwidbagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, lwalatiin mo ko sa iyo rin ng kalwalatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap. At nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi ako mga sa akin na ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanlibutan, at ang mga ito ay nasa sanlibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yang mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Yang mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko. At saman sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanlibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapotan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko ay dinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paano ako yung sinusugo sa sanlibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay mangagpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalalatiang sa akin binigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin ng isa. Ako'y sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y yung inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yung mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako yung inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala na sa sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At pinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo, ay mapasa kanila, at ako'y sa kanila. Nabasa na po ang San Juan 17. Manalangin tayo.
Kagalang-galang amalugod ake kaming igpa. Pasibay po nganing kayabakan na iti mulit kami pong titigtig kingkekang banalapas bulan. Banggin ng Diyos deti pong kekaming kapurian kapasalamatan keka. Diyos ko ing makanyan lapong miras kingkekang banalayarapan. Munang yaning pinandita iti ing makanyan kepong manyawad patawad keka. Karingal domi labas nung ikit mo ang pong abatsyawan ke kami ing kakulangan. Ginopatawaran mo kepo nune mo no asargo lalawen deting kasalanan mi. Nunelawen mo nala sargong kulang mi pang kabiasnan. Igpangening pinandit o ini po dingbalang metong ke kami. Telagamila ring kekeng balang sarili. Antimurin ding kekeng balang puso. Anong makananong makabuklatla bang makanyanyang mipagkalubanan kingkekang banalakalam. Diyos ko nung makanano pong kapayapan kami ngening kaurasan na iti nuneng kekang banala presensya o ing kekang banalakalam iasargong lumukob karing balang kekaming kasarilinan. Bang Diyos ko di nga manong dandaman mi mialang kabiasnan karing balang metong at metong ke kami. Bang igpa ikaming anak mo ing makanyan miyang tanggapan ing panyulong kingkekeng pamagaral. At antimurin ngening kaurasan na iti Diyos ko ing makanyan mo kepong sekupan kingkekang banal alagyo. Gining Diyos makanyan mo naman detang kekang espiritong talaturo. At tinubod mo ngening pinandita iti Diyos ko makanyan ngan sargong mipagkalub ke kaming anak mo. Deting kekeng balang kayadwanan. Diyos ko ing kekang banalasaw. Iya po ing kekeng aligan. Gino, antimurin karing pinili mo karing dakal, antimong talete na ning kekang upaya. Ngening kapinandita na iti Diyos ko ing makanyan mepong pasiknangan. Diyan mepong puwersa, bang makanyan meng gamitan king kekang banal akayupayan. Sa ginong Diyos makanya na lang agawaring kayang banal at tungkulan. Makanyan mo naman ke kaming anak mong talapakirandam. Ang ganaig pa ke kaming anak mong manungkulan king kekeng kasal pantayanan. Makanyan lasargong makabuklat ding balang ke kaming puso ang puang kaisipan. Bang malyaring kilala ka rin ke kang ustisyang puang tuntunan. Salamat ke kang yanig pa. Ing banal mong saw pampong pamipalaya puing kekeng aligan. Ika puing kayabe mi manibat na ngeni ang gaman king wakas. Iya nasa po salamat.
Jesus na kasama niya kung nasaan ang Ama. Natapwat na nalangin siyang narito, na dinalangin ang alagad, ang mga alagad. Sino po ba ang mga alagad? Gumagawa kautusan ng Ama at ng Anak. Ano po? At sabi po dito na kung paanong sino po ba yung anak ng kapahamakan? May anak po ba ng kapahamakan? Sino po yung mga yon? Sino yon? Marami po ba sila? Ating tuloy po sa San Juan 17:11. Saan po ako natapos kanina? Jess? O sa 11, 12 po. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga binigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kautusan o kasulatan. Sino po ba yung anak ng kapahamakan? Mayroon pa bang linikha si Jesus ng anak ng kapahamakan? Kung atin pong mabalikan ng ibang tema ng karma, alam po natin ang karma kung ano po yung ginawa mo, mabuti man o masama, ito po yung kabayaran. Ano po? Atin pong talakayin ang paksa sa verses sa 2 Tesalonica 2:3. Ito na lang pong babasahin ko sa screen. Sa isang salin ng ibang version ng Biblia, mayroon pong pagkakaiba yung wordings. Ano po? Sabi po dito, huwag kayong magpadaya kanino man, sa anumang paraan. Ano po? Kanino man, sa anumang paraan. Sapagkat ito hindi darating. Ano po? Hindi daw po darating ito. Maliban na dumating mula sa pagkataliwas. Pagkataliwas at mahayag ang taong makasalanan. Ang anak ng kapahamakan. Gusto niyo po bang mabilang sa anak ng kapahamakan? Kung kayo po ipadadaya sa anumang paraan, alam po natin ang tama at mali. Kung pong gagawin nyo ang mali, kayo na po nadaya. Ano po? Sa anumang paraan. Kaya sana wag po tayong mabilang sa anak ng kapahamakan. Alam po natin, ang kabayaran ng karma, anong ginawa mo, mabuti man o masama, ito po ay may kabayaran. Ano po? Atin pong talakayin ang isang paksa din sa Roma 12:2-3. Roma 12:2-3. At huwag kayong magsiayon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Ano po? Sabi po dito, magbago kayo ng iyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Na kung paano sa ganitong paraan po, sa pagkakataong ganito, ay nag-aaral po tayo. Iba-ibang karunungan,
eksperyensya, ang ating narinig, nakikita, nababago po ang ating pag-iisip. Kaya lang po, sabi, baguhin natin ang ating pag-iisip sa magandang paraan, sa ikabubuti ng ating sarili, ng ating bawat isa sa atin. Ano po? Kaya kung titingnan po natin, akin po lang balikan na matagal ko na pong sinabi to, yung renewing your mind, pagbabago ng iyong pag-iisip. Ewan ko lang po kung naalala nyo pa yung quote po ni Frank Outlaw. Ano kung paano po, kung gusto nating magtamo ng magandang kawakasan dito sa sanlibutan. Ano po? Renewing your mind. Ito po, ang sinasabi sa Roma 12:2, na kung paano sabi po dito, watch your thought. Kaya po dito sabi niya, sa pamagitan ng pagbabago ng inyong isip, watch your thought. Tingnan daw po natin ang ating pag-iisip, ang ating thinking. Bakit po? Sabi niya, watch your thought, it's become what? It's become action. Kung anong iniisip mo, yun ang gagawin mo. Ang mahirap, hindi mo pa inisip, ginawa mo na. Yun po ang mas delikado. Ano po? Hindi mo pa inisip, ginawa mo na. Kaya minsan, yung iba, napapahama kasi hindi pa inisip ang ginagawa. Ano po? Sabi po, makatapos ng watch your thought, it's become action. At tignan mo daw yung action. Watch your action, it's become what? It's become your attitude. Ano po? Yun yung magiging, natin? Laging ginagawa. Magiging pananaw natin sa buhay. At pagkatapos po, sabi niya, watch your attitude, it's become your character. Ano po? Yun po ang pagkatao mo. Kaya po masama yung pag-iisip. Nagmamanifesto po yan sa ating sarili. Kaya po ang maganda yung pag-iisip, maganda po ang yung pagkatao, character. And then sabi po, watch your character is become your what? It's become your destiny. Ano po? Ano pong gusto natin? Magandang kawakasan? Masamang kawakasan? It's become your destiny. Ano po? Kaya po na tayo nandito, gusto po natin lahat ng magandang kawakasan. Ano po? Kaya, baguhin po natin ang ating pag-iisip na naayon sa kalooban ng ating Panginoon na nababanggit po dito sa Roma 2. Ating pong talakayin sa 3 po. Sapagkat sinasabi ko sa pamamagitan ng biyaya sa akin ibinigay sa bawat tao sa inyo na huwag mag-isip sa kanyang sarili ng totoong matayog kaysa nararapat niyang isipin. Huwag naman po tayong mag-isip ng matayog. Ano po? Sa hindi nararapat. Ano po? Baka mag-isip po tayo, hindi na po sa kagaya po ni Satanas, na kung paano linika po ng Diyos si Satanas, sama po pa, banal po yan. Kaya lang, nag-isip po siya, naghahangad siya ng higit pa sa Diyos. Ano po? Parang po si Pedro, si Judas, na kung paanong pinagkalulo ang Diyos, pinahigit po ang pera. Ano po? Kaya, tayo rin po'y mag-ingat kung tayo po'y
magbago ng pag-iisip. Ano po? Sabi po dito, kundi mag-isip ng may kahinahunan ayon sa kautusan, kasukatan ng pananampalataya na ibinahagi ng Diyos sa bawat isa. Kaya po nandito tayo. Nagsisimba sa pamamagitan natin pananampalataya, kaya po tayo nandito. Mayroon po tayong mga lema, doktrina, atin pong aralin. Ano po ba yan? Ba't ka nandito? Ba't ka nasa Union, Espiritista Cristiana de Pilipina? Ano po ba ang paniniwala ng Union? Ano po? Yun po muna natin talakayin. Paglilayan sa ating isipan. Ano po? Baka ilang taong ka na dito, ni isa sa mga layunin ng Union ay hindi mo lubos maunawaan. Ano po? Ito po yung sinasabi ko sa inyo, mga kapatid, hindi upang sugatan ang inyong mga damdamin. Kung hindi ito ang totoo, nararapat. Ano po? Ang una na po sa amin, mga tagapagsalita dito, sa pagpapala ng ating Panginoon ay tayo tulungan sa ating pag-aaral upang hindi tayo maligaw sa ating patutunguhan. Ano pa ang dapat natin gawin? Sapagkat tayo'y makasalanan. Ni isa sa atin ay walang pwedeng sabihin na hindi ako nagkasala. Kasi nasusulat, sabi po dito sa Roma 3:23, sabi po, hindi lang sa Roma 3:23, at sa iba pang mga verses na kung paanong sinasabi. Sapagkat sinasabi ko sa pamamagitan ng Roma 3:23, wala pa po pala sa screen, sorry. Sabi po, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nagkaabot sa kalwatian ng Diyos. Lahat po tayo nagkasala. Ano po? Walang matuwid ni isa, sabi po. So ano pong paraan para tayo'y magtamo ng magandang kawakasan? Tayo po tayo magbago, tayo po'y magsisi. Ano po? Atin pong talakayin sa 2 Pedro 3:9. Pang-uli ko po, may iba pa pong tagapagsalita na kanyang ubusin ng oras. Sabi po dito sa 2 Pedro 3:9. Hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako. May pangako pala ang Panginoon. Ano kanyang pangako? Nagaya ng pagpapaliban ng pinapalagay ng iba, kundi mapagpainuhod sa iyo. Sa hindi niya ibig ng sino man ay mapahama, kundi ang lahat ay magsipagsisi. Ano po? Tayo po'y lahat ay nagkasala na kung paano dapat tayo magsisi sa ating mga kasalanan. Walang matuwid po sa atin, bawat isa. Kaya wala pong karapatan na umatol ang bawat isa sa atin. Lahat po tayo may kakulangan. Ano po? Ang dapat lang natin gawin ay magsisi at sumunod sa mga kautusan at sa mga ginawa ng ating Jesus na isinugo ng Ama sa atin. Marami pong salamat. Ito na lang po ang aking may susuyo sa inyo. Isang papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Ang una pong aking ipinaabot ngayon pong umagang ito
Mga minamahal po naming mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, magandang umaga po sa ating lahat. Samantalang meron po tayong paksa na pinag-aaralan dito po sa Eskwelahan ng Buhay. Bago po ako tumalakay, nais po ko po munang tumalakay sa ipinagkaloob sa atin ng banal na batlaya. Ano po? Tatapot ang araw po ng ating mga bukas ay hindi po natin nakikilala at namamalayan. Kaya po sa pagmamahal ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng mga banal na batlaya, binibigyan po tayo ng mga kalasag upang ating maging sandata sa anuman pong dumarating sa ating mga pamumuhay. Samantalang meron po tayong kalasag na pinagkaloob niya, kung minsan po, hindi lang po isa. Ano po? Kung minsan meron ka na, iingi ka pa. Ang tanong, alam po kaya nating gamitin? Kahit po gaano pa karami ang mga kalasag na iyong awak, samantang hindi mo alam kung paano mo gamitin, ano pong magagawa ng kalasag na iyong inaawakan? Ano po? Kaya po sa pagkakataong ito, gusto ko pong ipabatid o ipakilala kung paano natin gagawin magkaroon ng bisa ang pagmamahal ng Diyos sa atin na ipinagkakaloob niya. Sabi po ng banal na batlaya na kasama po ang pag-aana sa sarili sa paggamit ng kalasag na kanyang ipinagkakaloob. Ibig pong sabihin, kailangan nakaanda ang ating sarili. Meron tayong iisang ugnayan sa ating Panginoon upang sa gayon ang mga idinadalangin nating pangangailangan sa Kanya ay Kanya pong ipagkakaloob. Samantang nalilito ang ating kaisipan, paano mo gagamitin ang isang kalasag? Ano po? Kahit wala po tayong kalasag, kung meron tayong tunay na pananampalataya at matibay na ugnayan sa ating Panginoon, ipagkakaloob po niyang walang bayad ang ating pangangailangan. Kaya pumapalad tayo at pinagkalooban po tayo ng kalasag upang maging sandata sa darating po nating panahon na kailangan po sa bawat sandali ng ating pangangailangan. At hindi man po sa ating pangangailangan, yung mga kalasag pong ibinigay sa atin, kailangan pong isama natin sa ating mga dasal. At kailangan pong isali natin sa ating pag-aanda upang siyang maging daan sa pagkakaloob ng ating Panginoon ng ating mga pangangailangan. Samantalang meron po tayong paksa na tatalakayin. Bagamat meron na pong naunang nagpaliwanag, gusto ko lamang pong magdagdag o i-broad ko o palawakin ng pag-aaral sapagkat kailangan pong mabuksan ng ating kaisipan ukol po sa pag-aaral sa eskwela ng buhay. Tatapot ang ating pong paksang pag-aaralan, ang dalangin ni Jesus para sa kanyang mga alagad. Sino ba ang mga alagad ng ating Panginoon? Ano po? Nung unang panahon po, meron na pong mga alagad. Ngayon po ba, meron pa bang alagad? Meron pa po ba? Sino po ang sumusunod sa ating Panginoon? Pakitaas po ang ating mga kamay. Wala po. Wala pong sumusunod sa ating Panginoon. Ano po? Naiiya po tayo? Ulit po, sino po ang sumusunod sa ating Panginoon? Taas po natin ang ating mga kamay. Hindi pa rin po nagtaas lahat. Samantang, kapag sumusunod po tayo sa ating Panginoon, tayo po ay kanyang mga alagad. At ang dalangin pong kanyang ginawa ay para sa kanyang mga alagad, sa mga sumusunod
sa ating Panginoon. Gusto ko pong basahin ulit ang referensya dito po sa San Juan 9, Kapitulo 17, versikulo 9. Ganito po ang nasusulat. San Juan, Kapitulo 17, versikulo 9. Idinadalangin ko sila hindi ang sanlibutan. Ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y sa iyo. Suggest po. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumululhati sa kanila. Sino po ba ang ibinigay ng ating Ama sa kanyang anak? Balikan po natin ang 9. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. Ano po ang binigay ng ating Ama sa ating Panginoong Hesukristo? Ano po? Ano po yun? Tayo. Lahat po ng may katawang espiritu ang ipinagkaloob ng ating Ama sa kanyang anak na bugtong. Kaya sinabi niya sa kanyang dalangin, dinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y sa iyo. Ibig pong sabihin, idinadalangin po niya tayo. Datapwat, meron po tayong katawang laman na nagbibigay ng kasiraan sa ating pagkatao. Ibig po ng ating Panginoon na tayo ay mapasa Kanya pagdating po